Happy New Year to each and everyone. For today's video, tayo nga po pala ay nandito sa Binakayan Market. Tayo nga po ay mamamalengke dahil tayo sa bagong taon nga po mga kapatid. So ito nga mga kapatid, mga kapwa ko Bicolanong Oragon, ang sitwasyon dito po sa Binakayan Market. Bali, madami na po ang namimili dahil na magbabagong taon nga po, halos hindi na po maganda mayo ang mga tao para po sa kanilang pamimili ng kanila pong mga panghanda. Ayan, nakikita nyo pong sitwasyon, halos wala na pong madaanan ng mga sasakyan dahil puro na nga po paninda ang gilid nga po ng kalsada. Ayan po mga kapatid, halos marami pong mamimili at marami rin po kayong mabibili. At sa mga pupunta nga po pala dito sa Binakayan, medyo agahan nyo nga po ang pamimili para nga po medyo makaiwas po kayo sa sobrang dami nga po ng namimili dahil alam nyo na marami nga po ang maghahanda dahil sa okasyon nga po natin na bagong taon. Pasensya na po kayo sa aking pag-voice over kung medyo nabubulol-bulol po ako dahil syempre nga po, alam nyo naman, hindi po tayo sanay masyadong mag-voice over. Paki-subscribe nga po pala ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share, at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. So, sa tulad po ng aking mga sinabi mga kapatid, ito nga po ang sitwasyon ng Binakayan Market. At napakarami nga po ng namimili. At alam nyo na, dahil nag-New Year rush po ang ating mga kababayan dito po sa Pilipinas, shout out nga po pala sa mga kababayan na natin na nasa ibang bansa. Happy New Year na rin po sa inyong lahat at enjoy po natin ang ating Christmas at wish ko lang po, Christmas or New Year, wish ko lang po sa ating lahat na good health, stay safe at ingat po sa mga paputok. Ganon din po at lagi tayo pong happy sa bawat isa. Magpatawaran na po ang may mga kagalit at magpatawaran na rin po sa bawat isa. Mahalin po natin ang ating mga kapwa, ganon din pong ating mga kapatid at ganon din pong ating mga magulang. So ngayon dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Bye bye po, God bless you at Happy New Year sa ating lahat.